magandang maulan-ulan na hapon. Andito naman po ang iyong Mr. Online Expose. At ngayong hapon po, may good news na naman ako sa inyo. In fact, malaki at malalim itong balitang ito. At dito naman po, ang bida ay Noles Dan President Rodrigo Roa Duterte Yun siyang bida po ngayon. Uh, ito po ay ukol sa pag-aksyon niya sa panawagan ng taong bayan na i-realign ang Paul Barer Pahans ng mga honorable senators and congressmen, uh, the president finally took action and uh, so the call, so the growing calls by uh, the citizenry for him to realign the 100 may nagsabi po sa akin pala source <laughs> pala source po very very uh, credible pala source fact, sources po ng congressional insertions po ay nakakahalaga ng 145 billion pesos so President Duterte issued Memora, eh, memorandum through Executive Secretary Salvador Medialdea nung nakilala ko medyo payat pa po kasi ah uh, lawyer. <laughs> Ngayon medyo chubby na talaga. <laughs> nung na nakilala na, kami ni Secretary Medialdea, ako naman po ang mataba eh uh, na na hard operation po tayo kaya medyo humina na po tayo sa pan. ng diet na po tayo. Okay, can natin si Secretary Dea. The President ordered Secretary Medialdea to issue a memorandum from the Executive Secretary. Addressed to Secretary Wendell E. Avisado, Secretary of the Department of Budget and Management. Subject. Subject. nang memorandum na ito na mainit-init pa po ay DBM dash proposed grant of of financial assistance to local government units to boost their capacity to respond to the coronavirus disease 2019 situation dash bayanihan grant to cities and municipalities So sabi po dito sa uh, memorandum from the from the executive secretary na syempre po hindi naman po gagawa si secretary Mejantia ng action kung hindi galing sa presidente po. Ah uh, Upon the DBM's, DBM's representation and pursuant to, sub, to section 4, uh, later po, i-propose ko po itong kwento. No? ah uh, at uh, yun daw po dahil uh, as he was empowered by the Bayanihan uh, Law Bayanihan Act to respond to the COVID-19 situation so he's asking Abisado to release 30.0 oh, 30.8 to 4 billion Wow wow 30.8 30 billion 824 million na worth of infrastructure projects of the Department of Public Works and Highways classified as open quote for release under Fiscal Year 2020 General Appropriations Act or Republic Act Number 11465. And reprogram dash or realign the general general savings for the said grant equivalent to one month internal revenue allotment of the municipality. So, in short po, ito na po yun. Ito na po yun na sinasabi natin. Meron naman po talagang poor buyer funds. Otherwise, saan, saan natin kukulin yung 30.8 billion. Hindi yeah, po pwede sa akin. <laughs> Wala rin <lang tayo> <laughs> <laughs> Hindi rin po pwede sa mga biktima po ng, ng COVID po. So, on, ito po yung mga fans na hindi pa na-release kasi ito po yung yung tulad ng sinasabi ko po sa mga earlier video ko po. Two classification po ang kwan, ang uh, barrel fans. Meron yung regular pork barrel funds na lahat sila lahat ng senator, lahat ng congressman equally tinatanggap as pork barrel funds nila, annual pork barrel funds. For example, sa mga congressman, 303 congressmen, it's 90 million. 22 senators, it's 200 million. And the 22 ano, oh sorry, sorry po. Uh, ada oh yes 22 senators and 22 deputy speakers no ano sorry po 24 senators and so 200 million and 22 deputy speakers nakakalito dito po doon sa numbers 22 deputy speakers na mga assistant po ni House Speaker Alan Peter Cayetano uh, ang 22 speaker na yun po ay tumatanggap ng bond barrel of 750 million or almost a billion na po, di ba? So, yun po, yun ang regular po. Uh, all in all pa po ata, according to Senator Ping Lakson, 16 billion po yun. Pero po, ang hindi natin nakikita, at kahit sila po, uh, tulad ng sinabi ko sa last video ko, ang genius lang po dito, ang nakakaalam ng dito sa lahat ng mga budget-budget na ito, ang chairman at members at uh, vice-chairman ng Appropriations Committee ng House at saka similar committee in the Senate and also yung DBM. Kasi po, ang ginagawa po nila, ayaw po nila malaman ng tao na, for po, ako si congressman from the district of uh, Sabuaca City, meron na ako 90 million. Ayoko pa malaman ng kalaban ko na meron ako dagdag na 500 million o 200 million na budget. Kasi malakas po ako sa kay Speaker Cayetano o malakas po ako kay Presidente or sa Senate, sa, sa Senate President. So, makakakuha po ko ng additional. So, ilalagay ko po yun sa funds ng Department of Public Works. Wala pong pangalan ko doon. Pero, alam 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 among the departments and also among the na nakalaan yon para sa akin so department of uh, department of agriculture funds, pero pa nga po yung diniskas natin sa previous Kwan, sa previous video eh 10 billion po insertions nilagay nila of all of all places sa budget ng uh, uh, national telecommunication commission at saka budget ng coast guard imagine niyo po Paul Barrel ng congressman nakalaan sa project ng Coast Guard. Sa I mean, sa budget ng Coast Guard. And yung, and yung project na yun is electronic library pero nailagay sa budget ng Coast Guard. Buti lang po, isang, Senat, isang congressman, si congressman Ungap ng Dabao, 3rd District ng Dabao, binulgar niya po yun. Kasi syempre po, uh, may kakayahan siya na alamin o, o uh, balangkasin ang budget dahil dati siya chairman ng appropriations committee. Kung baka may alam rin siya. Yung hindi natin alam at hindi alam ng kasama nilang mga senator and congressmen. So, kailangan po, genius ka sa budget po para malaman na ito, may, may, may budget dyan na sa Coast Guard. Siyempre, i-research mo. Eh, Coast Guard lang yan. Eh, may 10 billion. Bahala na. Siyempre, i-assume mo sa Coast Guard na yun. Yung para sa congressman yun. <laughs> hindi, pala, hindi pala barko ang bibili ng budget na yun, kundi electronic library. Wow, grabe, grabe. Genius po talaga sila sa pork barrel funds. Okay. Uh, yun lang po, ang masakit lang. <laughs> Pera natin yun. So yun nga po, si Presidente po, sinabi niya sa DBM, Kunin mo yan, 30 billion point 822, 824 million, ah, uh, billion, o million, sorry po, medyo may na tayo sa mat, laki-laki <laughs> ng figure. 30.8 billion, kunin mo sa unreleased budget na po-release pa lang, na nandyan pa sa DBM at ilagay mo pang sa pang, la, pa, sa, pang sa fight natin against sa COVID-19. Siyempre po, yung mga testing kits sa hospital, mga PPEs, mga kwan po, at saka yung mga ameliorization sa mga may So, ah, uh, ito po, ah, uh, in fairness po, yung nga po, ako po ah, yung mga critics, yung mga bashers ko, yun mo sabihin na na puro negative, puro nega, puro criticism na lang ako kay President Duterte. Hindi po, hallelujah! I praise the President for this decision. I praise the President for being sensitive to the needs of the people. Sensitive to the call of the people para i-realign ang ang pork barrel funds na yan na subject to abuse at ibigay kasi ngayon na po natin kailangan yan, hindi natin kailangan uh, next year or di, late this year, we need it now as in now na so yun nga po uh, uh, ginawa na po ni presidente yun and syempre po another credit goes to dito rin minsan critical ako dito in the past pero now I give them the credit po no? to Secretary Mark Villar. Siya po ang sumulat kay Presidente. Informing him that there are 145 billion words of insertions from the congressmen na pwede niya, at siguro senator, na pwede niya gamitin para sa pangtulong sa ang bayan na apektado sa sa COVID-19. So ito po. Thank you Mr. President. Thank you Secretary Villar. Malaking bagay rin po yung 30 billion, ha? 30.8 30. billion. Yun lang po. Ito po yung insertions. Wala pa yung regular funds. Sinintay pa natin yung mga congressmen sabihin, o sige, Mr. President, I allow you to use my 90 million or isang senator. Mr. President, hindi lang sweldo ang bibigay ko, pati yung 200 million na pork barrel ko. Wala pa tayo na rin ganun. That's why President Duterte took the initiative na ayaw niyo ibigay, edi di kunin ko. <laughs> Thank you, Mr. President. So, yun po. That is the good news po ang bad news lang, ito po, ito ang bad news. <laughs> sa pork barrel po, hindi pa po, may certification pa lang na available na yung funds. I-release pa lang yung funds sa mga congressmen at senator. Nag-advance na po yung contractor. Nag-advance na yung 20, 30 million at 30% commission po. Nag-advance na. For example, 200, 200 million ang full barrel mo eh laki-laki rin ng kahit sabihin natin 10 10 uh, percent commission doon so in advance na po ng mga contractor eh masakit dito paano po paano paano nila mab ma, mabawi yung kwan <laughs> yung in advance sila commission sa sa mga senator so ah, sa mga contractor eh sorry na lang po ganyan talaga ang buhay Sabihin niyo na lang na parang uh, panggut karma yung po. Parang yun na rin pong contribution niyo kasi po yung mga sena, yung mga congressmen at senator na sinasabi na ginagasta nila yung sarili nilang pera para pangbigay sa mga pa sa mga uh, pangtulong sa mga biktima ng COVID-19. Hindi po kanila yung galing yung po sa contractor. Sorry na lang mga partner. So ganun talaga buhay. So, eto po, ito po ang good news. So, sa susunod po na video, isisiwalat ko po ang kalukuhan nila, ang SOP nila, ang uh, ang manera na saan-saan nila gagamitin itong mga project na ito. Itong 145 billion insertion sa, sa public works. Yung plano sana po nila gagamitan itong pera, napaka questionable rin po, and napaka scandalous. So, yun po, para sa next uh, video ko po. So, for now, please subscribe to the Arman Dinokong YouTube channel para maging updated po kayo sa mga expose ni Mr. Online Expose. So, Uh again po as usual my uh, goodbye message for you is take care and uh, stay alive and uh, cooperate with the government and one more time thank you Mr. President may you mabuhay po kayo